Yan guys, gawa tayo ng salad. Ayan, salad. Vegetable salad. Lettuce. Ito naman yung cucumber. Kya dito sa Middle East. Sa Kuwait pala. Kya. Sa Arabic kya. Yung cucumber. Dito sa Middle East. Sa Kuwait pala. Kya. Sa Arabic kya. Yung cucumber. Green bell pepper pala. Green bell pepper. Pag sa Arabic, filfil baret. Filfil baret. Ito yung tomato, ito yung kamatis, sa Arabic, tomato.
Sa Arabic, baqdunnis. Baqdunnis. Ito, lagyan din natin ng radish na tuloy. Radish na tuloy. Number 1 pa nga lang yun. Number 1. Ito yung radish na tuloy. Lagyan natin siya ng carrots.